Ang poultry farm naman sa bayan po ng Dasol, Pangasinan, pinatigil ang operasyon dahil sa malawakang fly infestation. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Naghain ng cease and desist order ang lokal na pamahalaan ng Dasol laban sa isang poultry farm sa barangay Malimpin matapos ang ilang paglabag sa sanitasyon na naging dahilan ng malawakang fly infestation sa lahat umano ng barangay sa bayan. Base sa naging inspeksyon, lumalabas na sira-sira at butas ang exhaust fan and nets at walang kaukulang glue sa labas ng bodega ng manukan upang makulong at mapigilang makalabas sa pasilidad ang mga peste. Bigo din umanong magsagawa ng monitoring ang kumpanya dahil ng hindi na makontrol na pagdami ng langaw na patuloy na may message sa mga kalapit barangay at kabahayan. Malinaw umanong paglabag sa Sanitation Code of the Philippines ang resulta ng inspeksyon dahil sa banta na dulot nito sa kalusugan ng mga residente. Suspendido ang operasyon ng naturang manukan sa loob ng 45 araw, ngunit maaring mapaaga ang pagbabalik operasyon sakali umanong maayos na ang mga depektong nakita sa pasilidad. Gate ng tanggapan na hindi magdadalawang isip magpasara o magpatigil ng operasyon ng isang establishmento upang isaalang-alang ang kapakanan ng mga residente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.